At itil na guys, luto na yung ating Japanese croque. Kaya ito siya. Titikman na natin, serve with mini tomato or yung ating mix na fresh vegetables. Kaya titisting natin. Luto na siya. Ako ulit ang inyong Kikay na Ilongga. Ngayong araw, may isi-share naman ako sa inyo na isang new recipe. Madali lang siyang gawin. Ito ang pinaka mula pa noon na paborito mga snacks or pagkain ng mga Hapon. Kaya isi-share ko sa inyo yung panibagong recipe na tiyak magugustuhan nyo at magagawa nyo din. Kung may mga ingredients kayo, halina, updin nyo ako, maluto kita mga palangga. Halina! So, bali yung pinakamain ingredients ng ating Japanese croque, ano yung potato or jagaymo, kailangan natin ng itlog. Tapos, ito yung ating onion or yung tinatawag nila na tamanegi. Tapos, ito yung ating ground pork, mix na yan, ground pork and beef mix. Tapos, ito yung ating breadcrumbs at yung ating flour para mamaya i-coat natin yan. Kaya yan yung mga pangunahing ingredients para makabuo tayo ng isang masarap na Japanese croque. Kaya halika, updin nyo ako, maluto kita. So, yung una natin gawin, lagyan muna natin siya ng mantika or olive oil. Tapos, lagyan natin ng konting butter. Natin nilalagay yung ating onion o yung tinatawag na ayan, ilagay na natin yung ating tamanegi saka igigisa natin. Ano natin hanggang maging medyo brown yung ating tamanegi saka natin isusunod yung ating beef. Patayaan muna natin siyang maluto. At lagyan natin siya ng konting salt. Tapos sunod yung ating black pepper o yung tinatawag nila na kosyo. Kung madami kasing black pepper, mas masalap siya. Okay. Kaya na lang natin siya. Ito guys, yung ating potato. Bali, imamash natin to siya. Kailangan meron ka pang masher. Ayan, para madali siya durugin. Durugin ang durugin pag nanggigigil ka. Ayan, pagkakataon mo na yan na dito mo ibuhos yung mga hinanakit mo or ganito-ganyan. Ayan, diba isang durugan na talagang durug na durug siya. Ayan, kaya pag galit ka, ayan, ibuhos mo dyan sa niluluto mo, charot lang. Diba, madali na siyang imash. Kaya kailangan may potato masher tayo. Para hindi ka na mahirapan sa buhay-buhay at madali lang siyang gawin. At
ilalagay natin yung ito yung niluto nating beef. Kaya ilalagay natin. Ayan. Pag madaming beef, mas masarap. Ito at yung ating beef. Para madami-dami ako nitong magagawa. Natin ng mayonnaise. Ganun lang, paikot lang. Tapos ano ulit muna natin siya. So, bali, ito na yung ating finished product, yung ating koroke. So, bali, iko-coat na lang natin siya. Ito na. Guys, para makabuo tayo ng koroke, yung koroke natin, ito, para makabuo tayo ng isang koroke. Ayan. So, bali, ito yung ating koroke. Ayan, igaganunin na niya siya. Tapos, i-ano natin sa flour. Tapos, ilalagay natin sa itlog. At ilalagay natin sa ating breadcrumbs. So, ito na siya. Ayan. Ito na. Ayan. Ulitin lang natin yung procedure sa paggawa. Sa Pinas kayo, pwede nyo ito pagkikitaan. Kaso lang yung ingredients, medyo pricey lang. Pero, mabili ito. Kasi nung nasa, may restaurant ako noon, ito yung mabenta. Pwede mo siya kasi snacks or yung ulam. Medyo malaki yung ano ko. Ulitin lang natin yung procedure. Ating koroke, kailangan na lang natin siyang i-deep fry. Ayan. Dito mo maano ko yung mantika, okay pa. Hindi pa siya okay. At ito nga, na golden brown siya. Ito, luto na ito. Kaya, ito. Kailangan i-ano natin siya sa may kitchen paper kayo. Para yung excess oil is madrain. Ito na guys, luto na yung ating Japanese croque. Kaya, ito siya. Titikman na natin, serve with mini tomato or yung ating mix na fresh vegetables. Kaya, tisting natin. Luto na siya. So, hila guys, luto na yung ating Japanese croque. Kaya, it's for tikiman time. Kaya, ito. Ah, saan ba? Testing. Kaya kain tayo. Kung gusto mong ito, kainin ito ng pasosyal, gumamit ka ng kutsiliw at tinidor. Ayan. Kung gusto mong pasosyal at pabebe ka. Ayan siya.
Ang sarap. Kung jologs ka naman kumain at talagang gutom na gutom ka, ayan, lafagin mo. Ayan, lafang. Sige, kagat pa more. Kasi pag gutom ka, talagang kakagatin mo siya. Masarap. Kaya itry niyo gawin. Tala maanyan niyo talaga na Japanese foods. Ito yung unang na yung unang natutunan ko na paano siya maluto kasi madali lang siya. At yung ingredients is madali din. Kaya, itry nyo. Masarap siya. Either ulam or snacks. Ayun. Masarap. Bago pa lang kayo sa video ko, kindly like, share, and subscribe. Thank you! And see you for my next vlog for another new recipe. Kaya, bye-bye! See you again!